So what's up guys, good morning. Andito na po tayo sa Takbong Guwapo. Pictorial muna daw tayo. Okay. Okay, so andito si Boss Alfred Watermax. Andun siya sa harap. Ayan, meron tayong kasamang HPG. Sila yung mag-assist sa atin, mag-aalalay. And then big bikes. And then small CC. Ayan po ang mangyayari ngayon. So ito po ay takbong guwapo lang. Buti nga na isama ako dito kasi guwapo daw Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Okay na raw si Reed Wala si Daniela naka GS 1250 na BMW. At dito naman si Lara naka MV Augusta. Oh, di ba? Kahit 300 kilometers lang guys, sobrang saya natin kasi first time natin makakasama sa endurance ride. Ayan. Siyempre iba yung feeling na makakasama mo yung mga sikat, di ba? So talagang itong ride na to is parang lang, talagang enjoy lang, chill ride. Kasi meron kaming escort na dalawang HPG sa harap. So hindi pwedeng uunahan mo yung HPG. Huhulihin ka niyan. Alalahanin nyo guys, meron pa kayong uuwihang pamilya. Wala naman tong top 1, top 2, top 3. Importante makauwi kayo ng ligtas. Di ba? Yun. So baha. Yee! Sarap-sarap. Pag ganyang baha, dito tayo banda sa may gitna. Yan, para medyo mababa yung tubig. Yan, dito tayo sa gitna. Yan, di ba? Baha again. Let's go swimming! Yeah! Ang sarap! Huwag lang papasok sa paa. Patay ang leptospirosis. Eto na naman. Grabe kasi yung ulan, dire-diretso First check point dito sa Municipality of Calasiao. Ayan po silang lahat nagpapapirma na sila ng kanilang mga passport. Ayan. Ayan, kasama natin si Aldi Motovlog. Ayan. Shoutout kay boss. So guys, malapit na po tayo sa Manawag.
Tayo sa Manawag Church. Ayan. Oh, shoutout kina sir. 'Yun oh. Oh, di ba? Oh, sticker. Sino may gusto? Oh, sticker oh. Oh, ayan. Follow nyo ako, makikita kayo. Ayan, oh. Makikita ang mga ganda nyo. Oh, ayan. Makikita ang mga agwapuan nyo. Ayan. Okay, pipicture muna ako. Ay, sticker. Pwede ikaw na mamigay sa kanila? Oh, sige. Ikaw ang kanang kamay. Ang galing! Ang galing! Andun na, binigyan ko na sa. Pa-picture naman, te. Kailangan makita eh. Yan. Yan. Okay na? Salamat. Anong susunod natin? Binalunan. Okay, papunta na tayo ng Binalunan. Ayun oh. Meron? Meron. Ah. Okay. Oh, sige, tara. Okay. Oh, sige, punta na kami doon ah. Oo. Isa lang. Oh, yan. Baka matumba ako. Sige. Thank you. Magaling kang kupal ka! Salita. Paano ba naman? Kanina pa ako naihi. Hello. Oh, banking si Moto Yoshia. Wala na, finish na. Partida, may tagas pa yung shock ko ha. Hoy! Pulis! Parang malambot na yung gulong ko sa harap ah.
Dito na tayo sa Binalunan Municipal Hall. Good morning. Good morning. Oo, 89 yan, no? Oh, 88. Okay na, sir. Saan kaya may CR dito? Yan eh, si Ari ah. Sarado raw. Ha? Sarado daw. Ihi na ako. Basta yung ihi ko. Doon tayo magpuputot. Alam mo. Tara. Hey! Stickers. Yan! Yun! Hati-hati na lang kayo, ha? Paps, ingat Paps ha! Ingat, ingat, ingat! Ingat, ingat, Ah. ingat, ingat! Nakita rin tayo. Motoyorski. Sige. Oh, shoutout kay ano, pulis niyo po. Ayan. Shoutout kay Motoyorski, nagkita rin kami guys! Ayan. Okay. Bigyan mo ng isa, sir. Bigyan mo ng isa. Bigyan mo ng isa. Oh. Saan natin lalagay? Saan natin lalagay sir? Yeah, kahit saan. Tiga daw. Okay. Dali ha. Isang bomba nga dyan. Sige, bombay mo. Sir, ingat sir. Bomba. Siyempre, kasama ako. Isang bomba. Okay. Okay. Oh, sige. Ingat ha, ingat, ingat. Okay. Sige. Oh, shoutout sa mga kapulisan natin dito sa Binalunan. Oh, shoutout sa mga tropa. Hati-hati na lang kay sir, ha. Sige. Yun oh. Oh, ayos. Sige, thank you, ha. Oo. Tara. Tara, mauna ka. Iihi ako, ha. Papagas ako. So magpapagas tayo ngayon. Yung unang pinagas ko is 366. So magpapagas tayo ngayon ng full tank. Andito tayo sa San Manuel na to, no? San Manuel. Anong barangay to? Norte. Yan. Sticker, gusto nyo? Dalawa kayo. Sama kayo sa vlog. 417. Oh. So 366 ngayon naman 417. Andito tayo sa San Manuel. So papuntang Lingayen, Binalunan to Lingayen is nagluloko pa yung susi ko. 366. Tapos Lingayen to San Manuel 417. Okay. Yun, so on the way na kami sa San Roque Dam. So nag-ano muna kami, nag-yosi break, saka uminom kami ng Sting pang pagising. Yan. Wala kasi kaming tulog. Ano? Welcome to San Bonifacio. Shout out sa lahat ng mga tiga San Bonifacio. Yun, San Roque Power Corporation. Yan, shoutout sa mga nandito ngayon. Saan yung San Roque Dam? Opo.
Dito lang ba? Ay, tara Aldi. Ay, kaya pala nandyan ka ha. Ikaw pala ang tiga-picture ha. Araw-araw ganyan ang trabaho ko rito. Walang pipirmahan dito? Wala. Sige. Oh, shoutout sa'yo ha. Oh, shoutout kay Ma'am Ganda. Pa-picture kami. Thank you. Ay, kasama ba yung motor? Hindi na, wag mo na isama. Ay, sige. Kita na. Ayan. Ayan. Okay na. Ride safe. Yan. Sige. Sige. Oh, shoutout sa inyo ha. Oh. Atin na lang kayo ha. Ayan oh. Nagbigay na rin ako doon. Ah, sige. Ah. Oh, shoutout dito sa mga taga San Roque. Hati-hati na lang kayo ha. Yun oh, marami akong binigay. Oh, mauna na kami ha. Andun, marami akong binigay. Tara. Tara, idol. Let's go. So ngayon, papunta kami sa Tayub Sunflower. Yan. Kita-kits po sa mga taga-Tayub. Guys, andito lang tayo sa tabi ng sagingan. Pag nasa tabi ng sagingan, alam nyo na. 'Di ba? It's so big. Okay, success. Jingle bells. Pre, sandali lang. Okay. Finito la música. Let's go.